Doon naman tayo pa. Doon sa kabila, ano yun? Loob din? Ang ganda, puti ah. Ganda yan. Diyan kami nabitin dati, Papa, oh. Dati, alaga Papa, ko. dito kami nabitin, oh. Puting kalapate. Papa, dito kami nabitin, oh. Dati. Yan. Ate Fiona. Tingin ka kay Ate Fiona. Ate. Ikot mo yung camera. Papa, ilagay mo yung mga ano. Ilagay mo to sa Facebook. Ilagay niyo po to sa Facebook. Ano niyo po. Sa ano, YouTube. Alagay ko sa YouTube. Alam mo ba gayon? Opo. Doon ko na ilagay. Balik na tayo. Tama na? Kagabi na eh. Sige, umaandar pa? Ilan minute na? 1. 1 minute? 1 minute pa lang. Ay, inulit niyo po. Marunong ka po ano? Marunong ka po Ayun no, wala nang bunga. Kukunan mo rin yung kamay ko pag nagturo. Yan. Maraming Hindi pa ba sa may bahay na yun? Paano ba ang Ay, no. pagkakaroon nila? saan bahay? Ay, no. Bahay ng ano yun? Po, alam. Malayo eh. Malapit lang. Huwag kang malikot, huwag mo likotin yung camera mo. Huwag kang masyado malikot. Walang manonood sa'yo pag malikot yung camera mo. Yan. May inis yung manonood. Dahan-dahan lang. Ba't walang bunga yung mangga? Wala. So tayo, yun o. Meron o. Mangga. Ayan. Dito ka na sa harap. Pupunta ka dito sa harap. Lagi kang nasa likod eh. O, kunan mo kami. Ayan. O. Sige. Ano ka? Atras ka. Ayan. Ganyan. Ayan. Pati po na pa. Oo, kunan mo kami. Doon, atras ka pa doon. Kukuha kami mangga. Oh, lapit ka. Tutok mo. Yan, sige pa. Kaya mo? Yan, to mangga. Oh. Yan. Ito, pwede na to kunin? Bawal. Hindi pa? Saan kukuha tayo? Kuha tayong palongko. Ay, no, Papa, oh. Malaki. Ito yung malaki. Asong kiting ko. Ayan. Hindi po. Pwede na yan. Hindi po na, Papa, oh. Saan? Ito, pwede na. Kunan mo Yan, kami. yan po yan. Kunan mo. Oh, bugsak. Kunan mo. Yung bugsak. Asa na? Yan po. Sundan mo yung kamay ko. Kunan mo. Kukunin ko eh. Yan. Kukunin ko yung mangga. Yan. Sundan mo. Mali ka na.
Ito, buko. Yan, buko. Para bukas yan. O, una ka uli rito. Ilan minutes Sisiw na? oh. Yung pusa pa. Ayun ano na ka. Okay. Kakainin ko na to. Ako papa. Tama na? Tama na, ilang minutes na? 5. Okay.